Nandito ako ngayon sa IT Park, Lahog, at galing ako doon sa McDonald's. Ah, Nag-pick up ako ng pagkain at i-deliver ko to sa may Manila, sa Espato doon. I-live ko to. At bago muna ako aalis, ipakikita ko muna ang IT Park. Diyan guys, diyan ako nagpipick up ng pagkain para i-deliver ko. Yan ang McDonald's. Ito ang building na ito ay Teleperformance. Yan. At yan ang building na yan ay Ayala Central Block. Ito ang mga bus station dito sa IT Park. Ayan. Ito ang palibot o kapaligiran sa IT Park. At dito naman sa harap ko, yung building na ito ay Abida Tower 2. Doon naman ang Tower 1. At yan naman ang kinakita ko, ang Mercado Sugbo. At ito naman ang Kubo Restaurant. Nandar ko ng motor guys, papunta na ako sa Manila Spa Hotel. Doon ako magde-deliver ng pagkain. Itong building na pinakita ko guys ay Abida Riala. IT Park Lahog ito. Sa harap dito ay JP Morgan Sis and Company. Morgan building ito guys. At ito namang isang building na ito ay A Block 4. Yan.
Yan ang building na yan ay Sian Sian Temple. Yan.
Okay guys, nandito na ako sa aking destinasyon kapag deliver ng pagkain. At maraming salamat sa inyong manood. Magpapaalam na ako sa aking live Cebuano Rider. At sana manood kayo muli sa live ko Cebuano Rider. Babay na po sa inyo, mga kalam.